The enemy has slain Lord. Ay, kuhaan nga, wala na kung ako kayang rip ay. Siguro ko itong mga anak lang. Dog yan, pagkat hindi itong rito. Nga na ba? Mahal na kayong sa rito ba? Ay, mahal na kayong rito ba yan? Gusto sa namulit. Enemy rampage. Wala na yun, sulod na yun ang kalaban yun. Buwang nga niyo. Ay, hindi na niyo. Enemy legendary. Enemy double kill. Enemy triple kill. Wala na, lapos na ginakuha yun. Wala na yun. Tatyon yun ay, patayan mo agad. Tatyon na yung rip ha. Yung mga kan. Pagkapapatyon mo, ito gibulalan ko. Parang gipatay ko na mo eh. Masang niya kung rip nung dyan. Yung mga hindi kunalan. Pag-sharing ko rin nun. Wala kang mga kunalan eh.